So there is really a basis, Sir Jason. In terms po of availment ng social services and programs ng Yeah. barangay, may basehan po talaga tayo na ang mas nakikinabang ay yung mga kababayan or kabarangay po natin na nangangailangan. Kaya po nakikita natin na mas porsigido, mas passionate ang pakipaglaban po ng ating mga kabarangay para suportahan yung kanila pong mga kandidatong napipili na mas makakapagbigay sa kanila ng mga benepisyo at programa sa kanila pong nasasakupan. Okay. So, magandang ano yan, magandang batayan, no? Para sabihin natin na baka nga merong katotohanan na pagdating sa barangay and SK elections, yung mga sabihin na natin nasa may kaya na social classes, hindi masyadong nagpa-participate. In fact, meron nga ako mga nakakausap ang nagsasabi na hindi naman talaga sila bumoboto. Ang pinaboboto daw nila yung mga katulong nila, yung mga kasambahay daw nila, ang pinaboboto nila. Para lang daw merong partisipasyon, pero sila daw hindi nakikialam. Pero at the end of the day, lahat ng mga yan, pagdating sa resulta ng barangay elections, ay apektado din. Halimbawa, waste management, di ba? O, yun na lamang pangangalaga ng kapaligiran. Apektado din sila diyan, hindi ba? In any case, siguro ang isa sa mga kailangan nating puntuhan pagdating sa pagpapahalaga sa barangay and SK election ay ang mismong papel na ginagampanan ng mga barangay leaders natin sa ating lipunan. Siguro, Kong Alex, ikayo, aobserban nyo niyang pandemya. Niyang pandemya, kintutumo, although marami tayong naririnig na reklamo tungkol sa mga barangay leaders na si Kapitan, kinurap yung pondo para sa Nanong Aus, COVID-19 response, no? Yung mga ayuda na nanggaling sa DSWD. Pero nasubukan natin ang mga kapitan, ha? Sila yung mga frontliners, yung mga kagawad nung pandemic. Kaya kayo king Mexico. Nanong obserbasyon nyo kareng manungkulan, hindi ba nila nagampanan yung kanilang mga katungkulan ng pandemic? Kasi tingin ko, talagang pagsubok talaga sa kanila. Magandang umaga po. Marami po salamat at naimbita niyo po kami dito. Ako lang po yung representative ng PPCRB Sakop. Sakop po kasi yung namin, quarters namin, Social Action Center of Pampanga. Opo. Yung sa ayudang sinasabi nyo, wala naman pong naabla o nabalitaan sa amin sa bayan ng Mexico na ibinulsa yung pong ayuda na binigay ng gobyerno noon. Wherein talaga pong kailangan po yung ayuda noon. At dito po yung simbahan, dahil po kami, Paris-based po kami sa Catholic Church, nag-augment yung simbahan, nagpalabas din po ng pera para pamigay doon sa mga nangangailangan. Kasi po hindi rin po sapat yung mga pondong na ibibigay sa sa mga barangay. Tama. Kaya napilitan po likewise yung mga faithful na kagaya natin, di ba? Nagbigay-bigay din po tayo sa mga mahal natin sa buhay. Or yung iba po, hindi nga po natin mahal sa buhay, pero nakikita natin na nabalitaan natin na wala na silang mga bigas o pagkain, sinishare po natin sa kanila yun. Ako po, ganun po ang ginawa ko personally. So wala po akong, sa Mexico po, wala po. At wala pong ang nakita ninyo matitino naman, matino. Yung mayor namin, wag ko na lang sasabihin ng pangalan niya. Maganda po ang ginawa niya noon. Maganda. Makikita naman po sa mga mga records at saka mga maganda po. Maganda. Sige. Okay.
So, parang may gustong sabihin si Sir Jason. Opo, alam po natin na ang barangay po ay operating on a limited resources. Okay. So, meron kasi sila kanya-kanya na income class din po na tinatawag natin. So, alam niyo po, ang mahalaga po, Ma'am Sonia, sa ating mga barangay officials, hindi lang sila dapat matino or tapat or hindi corrupt. Kasi po, basic po yun eh. Kumbaga sa ano natin, so, pag nag-i-interview tayo ng ating pong empleyado, dapat college graduate, di ba? Para po makapagtrabaho sa atin. Pero basic requirement po yun. So, hindi po natin, supposedly, sa amin po sa DILG, hindi po namin pinangrarangalan ang isang barangay or any local government unit kung sila po ay hindi corrupt or sila po ay matino. Pinararangalan po natin sila if sila po ay mahusay. Yun. Dapat po madiskarte. Narinig ko yan kay Yumaong Jessie Robredo. Opo. Di ba? Sabi nila, hindi sapat na matino. Kailangan mahusay din. Okay, sige nga, Sir Jason. Dapat po meron silang diskarte. Kung sakaling ang ating pong pondo sa barangay ay 1 million lang, at syempre po may tinatawag tayo ng mga statutory funds. So, hindi pwede yung buong 1 million ay gamitin lang para sa ayuda or social services. Dahil may mga percentages po yan na isinasatupad po natin ayon sa batas. So, kailangan po na madiskarte ang isang barangay official. Paano siya makakapagbigay ng maraming serbisyo sa marami po nilang nasasakupan gamit lamang ang maliit na pondo. Yeah. So, dapat po may diskarte sila. Pwede sila mag-outsource, pwede po sila magkaroon ng partnership with and linkages sa ating po mga stakeholders. Nang sa gayon, makita po natin if karapat-dapat po ba talaga ito isang barangay official na ito or siya po ba ay nag-perform ng tamang panunungkulan po niya, kagaya nga po na nangyari sa atin sa nakaraan sa pandemya. Dito po natin makikita if gaano po kahusay o kagaling dumiskarte ang isang barangay official. Hindi lang po ang punong barangay, kundi pati ang mga sangguniang barangay members, mga SK chairperson at kagawad members sa kanila pong panunungkulan. Tama yun, ano? At, pero namemenos sila. Sa totoo lang, pag nag-uusap-usap kayo sa yung mga umpukan, mababa, ang dami ko naririnig. Ang baba ng trato o tingin sa mga nanunungkulan sa barangay. Sabi nila, mga tambay lang. Walang mga trabaho, kanya tumatakbo. Gustong-gusto daw tumakbo sa halalan eh. Dahil para daw magkaroon ng kapangyarihan, para magkaroon ng authority. Ganun ang mga naririnig ko. Saan ba nanggagaling itong mga chismis na ito? Di ba meron, pag nag-file sila ng candidacy, more or less, Attorney Elmo, nakikita nyo naman yung kanilang kwalifikasyon. Ano ba ang kwalifikasyon ng mga tumatakbong barangay leaders at saka SK leaders natin? Ma'am Sonia, yung qualification is more on the what we call literacy qualification. Wala po tayong nakasaad doon na level kung saan dapat matapos ng isang kandidato. Bagkus, dapat alam lang niyang salitain o isulat yung lengguwahe ng English, Tagalog, o yung local dialect na kung saan siya nakatira. Okay? So, kung tingnan natin sa perspektibo na yun, wala din tayong financial requirement ng isang kandidato natin sa barangay at saka sa SK. Pero siguro sa mga malalayong lugar, sa mga rural na hindi pa kagaya ng ka-advance ng mga nasa lungsod o mga Class A municipalities, kasi anyone can file naman, basta wala lang siyang disqualification. No? So wala siyang... It may have corrupted yung perspektibo na, tambay lang yan, tumatakbo na. No? Pero kung nakita natin the power that a barangay official wields during the pandemic and during other emergencies, kakaiba. Siyempre, makita natin that he possesses really the power of an executive official. Kagaya nung panahon ng pandemic, sino ang may otoridad sa kanyang barangay? Yung mga barangay, yung kapitan, saka mga barangay official. That is how powerful itong barangay officials natin kasama din ng SK. So sa delivery ng public services, doon sa protection ng mga tao sa barangay. So doon natin nakita sa kapanahunan ng pandemya na kung saan ginamit sila ng national government and the LGUs para lamang magkaroon ng
proteksyon ng mamamayang Pilipino. Okay. Ma-deliver ang pangangailangan ng mamamayang Pilipino. Siguro dahil dito, namulat na yung mga iba. Subukan ko nga rin. Marami naman akong katambay, marami naman akong kakilala. Subukan ko nga rin tumakbo. Okay. Attorney Kevin, yun pong lente, meron kayong active na voters education campaign. Is that correct? Yes po ma'am, meron po kaming ginagawa na voters education campaign and even voters educational programs online. So sa mga yung ginagawa po namin, we train our chapters, tsaka yung mga individuals na gustong maging monitor come election day patungkol sa proseso ng election po. And sometimes din po, naiimbitahan rin po ang lente ng iba't ibang mga organisasyon para mag-conduct ng mga nasabing programa po.